Hello guys! Welcome back to our Piggy channel. Ang ingay kasi ng mga baboy. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Guys, thank you so much for keeping this video awake. Thank you so much for always being with me since at the beginning, guys. I am so very happy na this another day makabuhat na sad ko og tutorial para sa atong tanan. Makapagbigay naman ako ng ibang information ng isa na namang tutorial kung paano mag-download ng sound effects. Guys, but before we go further, thank you so much guys for always supporting my YouTube channel. Thank you so much for my all supporters as well as to the new subscribers po. Umabot na po tayo ng 50 subscribers. Thank you so much po sa lahat na nag-subscribe, mga friends o lahat na mga sumusuporta at tumutulong po na mayangat po ng channel na ito. I am so very thankful sa inyo guys for staying my YouTube channel. Today's video, since nasabi ko na po kanina, na ang video na ito ay isang tutorial po para sa ating diba guys, nagtatanong tayo kung mata makakuha sound effects. Sometimes, we tend to use music na copyright. Ganyan guys. O gumagawa po tayo ng way to download free sound effects. Guys, nung first na video ko po, ahead of this video, yung una ko po na-post na how to download free music and sound effects, may connection o baka ito po ay part 2. Dahil may iba't ibang music po like sound effects na hindi po makakukuha sa audio library. Wala doon sa audio library, lalo na yung mga bago. Guys, kung gusto mong maghanap, lalo na yung mga sound effects na kadalasan na ginagamit sa mga entertainment, minsan ginagamit ko po itong sound effects. At guys, since you are staying on this channel, wala na nagbibinta ng isda at nanood ng video na ito, sana po ay makakatulong po ito sa iyo. Isang information for you on how to download a sound effects na just only for free. Ang gagawin mo lang guys ay just wait until this video end. Guys, since nasabi ko na po last time na isang background ring na if ever nawala po tayong sound effects, magiging boring po ang YouTube channel natin. Ang sound effects kasi, guys, ito yung kumukuha ng atensyon na manonood. Since kung wala ka pang sound effects, tapos yung pagsasalita natin, katulad dito, ay magka-cause po yan ng low of viewers. Isang sound effects lang po, nagbibigay na rin yan ng buhay. Nagbibigay ng buhay yan sa manonood. Gagawin ko lang po ay screen recorder para makita nyo po kung paano i-download yun. We are now ready to present to you our tutorial on how to download free music, free sound effects. A few moments later. Okay. Ito po ang gagawin natin guys. Una, hahanapin natin yung gusto natin na sound effects. Okay guys, pupunta po tayo sa YouTube. Okay guys, nandito na po tayo sa YouTube. Ang next po niyan, hahanapin po natin yung sound effects na gusto po natin.
like quack sound effects. Ito. Guys, before po tayo magda-download nito, titingnan po natin guys sa background o sa description or ready to use ba ito. Okay guys, ito. Meron dito nakalagay na click here to download. Pwede rin dito tayo dadaan guys. Ito ay non-copyright. Nakita po natin walang copyright strike. Ang gagawin po natin guys, ika-copy po natin yung link. Ika-copy po natin yung link guys. Tapos pupunta po tayo sa Chrome. Okay? Gagawa po tayo ng pupunta po tayo doon sa Chrome at isi-search po natin sa search engine yung YMP3. Ito guys, YMP3 or MPT o YTMP3. Ito po yun guys, YouTube to MP3 converter. Then i-click po natin yung nasa una. Ito po. Then after that guys, yung link na kinapi mo kanina doon sa YouTube, dito mo ilagay, 'di ba? Meron nakalagay paste. Ito 'yon guys. Then ika-convert po natin 'yon. Yan. Just wait for a while. Then meron na nakalagay guys na download. Dito sa download, click niyo po yung download. Alis ka diyan. Okay guys. Malis ka dyan. Okay guys, ito na po yung do you want to download Quack? Download. Okay guys, nandito na po. Ito na po nakalagay, Quack sound effects are ready to open. Ito guys. I-open po natin yan. See? Ganyan lang po kadali guys. Ulitin po natin, hanap po tayo ng ibang sound effects. Okay? Babalik po tayo doon sa YouTube. Hahanap po tayo ng sound effects like punch sound effects, sound effect, punch sound effect. Ito po. Kadalasan marami ko kasing gumagamit ng sound effects na punch. Ako rin gumagamit nito. Titingnan po natin kung copyright or not. See? Ay, malis ka dyan. Ito guys. Copy the link. Then, go back to the Chrome. Go back to the Chrome. Ito. Go back to the Chrome. Then, copy the link again. Ika-convert na naman natin yun. Ba't nag-iba? Ba't naging sneaky winch? Okay na yan. Just like ganyan lang guys. Download. Okay. Do you want to download Sneaky Snitch? Ayun guys, na-download na po natin yon. Magbigay lang po tayo ng credit kung nandun yun sa audio library. Okay guys, pupunta naman natin yung punch. Ito. Copy the link. Stop lang. Stop. Ang bilis mo kasi ito guys, punch. Copy the link again. Babalik po tayo sa Chrome. Ito. Babalik po tayo sa Chrome. Yun guys, copy the link again. May nakalagay sa itaas na punch sound effect. Then download. Downloaded na po guys. Para malaman po natin na sure talaga na download iyon, let's go to our music. Punta tayo sa music natin.
Dito ako dadaan sa file manager. Nandito guys yung mga na-download ko po. Ang iba dito galing doon sa audio library at ang iba galing dito sa YouTube na wala pong copyright yon. Para hindi po tayo mag-copyright claim or copyright strike. Ito yun guys. Ano, sana yun? Yung punch. Punch, Bob. Ito guys. Yan. See, nakalagay na po dito sa ating audio. Okay guys. Thank you for watching. Thank you guys for watching this YouTube channel. Guys, if yung pinakita ko kanina ay naging informative po sa iyo, thank you so much sa pagstay. If you like this video, once again, just like, share, and subscribe to my YouTube channel. Nagustuhan niyo po yung video na ito, naging informative po ito sa iyo, just like, share, and subscribe. And punch the notification bell po guys para updated po kayo sa mga videos ko po. Maraming salamat po sa panonood. Thank you once again. Goodbye!